Apoy at bakal ang pundasyon ng sinaunang sibilisasyon. Ang pagpapanday nito ang nagsilang sa mga unang sandata, kagamitan at mga unang imbensyon. Pero sa pagdaan ng panahon, may saysay pa nga ba ang sinaunang tradisyon? Sa isang liblib na sityo sa pusod ng Banawe Rice Terraces, araw-araw maririnig ang tunog na ito. Sa tahanan ni Tatay Himanggo, ang huling panday ng Kambulo. Papunta tayo ngayon sa Barangay Kambulo dito sa Banawe. Dito raw matatagpuan yung isa sa pinakamatandang panday sa Ifugao Province. Kumbaga, yung centuries old na tradisyon ng pagpapanday, buhay pa raw dito sa lugar na ito. Bukod sa kanilang hagdan-hagdang palayan na hinirang bilang World Heritage Site ng UNESCO, kilala rin ang mga sinaunang Ifugao sa kanilang tapang at husay sa pakikidigma, gamit ang kanilang mga bakal na sandata. Kaya naman noong sinaunang panahon, ang mga panday ng bakal ang isa sa pinakanatatangi at importanteng miyembro ng kultura ng mga taga-Cordillera. Gandang umaga po. Si Tatang Himanggo po, ma'am. Kayo po si Tatay Himanggo? Ako po si Kara. Kara. Opo. Salamat po. Oo. Kumusta po? Ganda. Malakas pa. Medyo. Saan po kayo dito gumagawa? Dito kami. Dito. Ito. Doon pa lang. Saan ang apoy? Meron din pailagyan yung apoy doon. May lalagyan. Tapos dito ninyo. Yan, ganito. Yan. Siyang nakalanghap ng usok o himanggo sa Ifugao. Ito ang bansag kay Pedro Pinayan, mahigit 50 taon na siyang panday. Puti na ang buhok at bulag na ang isa niyang mata. Pero patuloy siyang gumagawa ng mga itak, kutsilyo at sandata. Totoo ko garud adu garud ti mga ibagang agpandek man ta iramid mo dito yung usaran mi. Iso nga agpanpanday mapipilitan ak agpanday. Okay. Urede itoy paramid dito kastoy. Iramid ko. Iso pa'y garud nga panggastos ti dito ubing. Tradisyong minanapa mula sa ating mga ninunong Malay, kaakibat ng kakayahang pagpapanday o paghulma ng bakal ang paghugis nito ng kasaysayan. Bakal na pang-agrikultura, pakikidigma o pangangaso. Ang lahat ng ito hindi makakamit ng mga sinaunang Pilipino kung hindi dahil sa pagkakaroon ng ating mga komunidad ng mga panday. 14 anyos lang si Tatay Himanggo nang matuto siya ng pagpapanday. Naabutan pa niya ang panahong mataas ang tingin ng komunidad sa kanyang mga ninunong gaya niya ay gumagawa rin ng sandata. Pero mabilis itong nagbago nang isa-isang nawalan ng gana sa pagpapanday ang mga kabataan. At si Tatay Himanggo na lang ang naiwan. So, nung bata po ba kayo, mahilig na po ba kayo sa kutsilyo noon? Oo, meron mahilig nga talaga. Maggawa yung ganyan. Kaya isa-isa na lang magpanday dito, wala na. Isa na lang doon. Hindi na magpapanday yung anak yung magpanday. Bakit daw? Hindi ko alam. Hindi na kaya. Matakot daw yung apoy. Sa husay ni Tatay Himanggo, hindi maikakailang primera klase ang kalidad ng mga patalim na kanyang nililikha. Pero hindi biro ang kanyang trabaho.
Para makalikha ng ganitong kutsilyo, titiisin mo ang init ng apoy araw-araw sa loob ng 3 linggo o higit pa. Ganito yung mga materyales na ginagamit ng mga panday dito sa Banawe para gumawa sila ng mga itak. Ito actually ay scrap metal. Ito yung nakikita dun sa ilalim ng mga jeep, molye kung tawagin nila. Sino mag-aakala na itong patapong bakal na ito ay pwedeng maging art piece katulad nito. Ganda, di ba? Itong hinalong na ito, 3 months ginawa ni Tatay Himango. Double-edged blade. Isang sinaunang tradisyon na pinanday sa loob ng mahabang panahon. Ganda. Sa kabila ng modernong panahon, patuloy na gumagamit ng sinaunang kagamitan si Tatay Himango. Ilang ulit isinasalang sa apoy ang bakal para maihulma ito. Di tulad ng ibang itak na may kahoy na hawakan, ang itak ng mga Ifugao ay purong bakal, mula talim hanggang hawakan. Mahirap po bang magpanday? Talagang mahirap talaga. Bakit po mahirap? Apoy naman. Tsaka tignan mo yung ayaw ng pimalas dito nagbibiggang yung landok, ganyan mo, wala na, ganyan mo, ang pagkasta, marami dito. Nagkakasugat kayo? Sugat-sugat, ganyan. Walang tigil na pupukpukin ng bakal hanggang maging matalas ang itak. Mas matagal, mas pulido. Minsan, kong ati ngay aputan ngay pahana. Ati aputan pahana tengka na tika mali na engka na mapinis ay iso nga ati aku inira ako pahana. Dusita na, tatum na. Engka na harong na, sabali harong na. Te garud umapo si Witory Tumengko. Ang tagal! Nabali. Basta makitang talagang maganda. Hindi basta-basta. Kapag matalas na ang bakal, daraan ito sa proseso na kung tawagin quenching. Isusubo ang itak sa langis para tumibay at lalo pang tumalim. Pagkatapos nito, maghahabi na sila ng ratan na siyang magiging hawakan. Metikuloso si Tatay Himango sa kanyang mga kutsilyo. Bawat isa kailangang subukan ang tibay sa sungay ng kalabaw. Ang hawak ko dito ay sungay ng kalabaw. Mas matigas pa daw ito kesa sa kahoy. Tetest natin kung okay ba talaga yung blade ni Tatay. Pag hindi maganda yung gawa doon sa hinalong mabubungli yan o kaya mayuyupi. At hindi po. Oo, yung itak. Ito, diretso para no. Akin na lang ang maggawa dito sa klaseng gawa. Diretso pa rin. Hindi bumaliko. Dahil sa teknolohiya, marami ng makabagong paraan ng paggawa ng itak ngayon. At kadalasan, mas mabilisan at maramihan ng nagagawa. Pero hindi bumibitaw sa sinaunang estilo si Tatay Himango. Dapat kumagat aram ti kustong regular di landok tapno mibagay. Haang nga basta-basta ti alaan di dudu masayangan di ng ala ng gatang. So nga dapat
Aram ti gusto. Gandahan Ore man talaga. mabayag nga itrabaho, basta mayat ti aramid na. Kahit mahirapan ka. Ti si Bali. Anusan. Ta awan ti bagbagada kanyak nga kunadaan dia dete idaramid mo nga kasta. Pasublidan tupay. Kumpara sa ibang itak na mabibili sa mga palengke at souvenir shops, metikuloso ang pagkakagawa ng mga kutsilyong ito. Mano-mano at pinanday ayon sa sinaunang tradisyon. Bawat isang panday may kanya-kanyang estilo ng paggawa ng blade o ng kanyang itak. Pero merong mga paraan para malaman mo kung gaano kapulido yung pagkakagawa ng panday. Pag bumili kayo ng kutsilyo o ng itak sa Ifugao Province, ang hahanapin nyo kaagad, bakal dapat yung handle. Yan yung tatak ng Ifugao Province. Ibig sabihin yan, bakal yan, buong-buo yan mula blade hanggang handle, buong bakal yan. Walang risk na mangyayari yung matatanggal yung blade doon sa kahoy. Ang ginagawa nila, binabalot nila ito ng ratan at itong itak na ito, tingnan ninyo, napakapino ng ratan na handle nito. Napakaganda. Ito namang sa pagitan ng handle at saka ng blade, ang tawag dito ay yung pusod ng itak o navel. Makikita nyo rin dito kung gaano kagaling yung panday kasi napaka-symmetrical niya at napakapulido ng gawa. Siyempre, titingnan nyo yung mismong blade. Sisilipin ninyo kung diretso ba siya at hindi siya baliko. Pati dito, kung diretso at symmetrical ba yung pagkakagawa dun sa mismong blade. Itong hawak ko na blade ay gawa ni Tatay Himanggo. Ang sabi niya, ang sikreto ng kanyang mga itak, isinubo niya sa langis yung buong itak mismo. Kaya naman ito matibay at matalas. Hindi lang dito sa may bandang edges niya, matibay at matalas talaga hanggang mismo sa loob ng blade na ito. Iba talaga kapag handmade o mano-mano yung paggawa dito sa mga itak na ito. Hindi basta-basta. Sa tindahang ito sa Banawe, matatagpuan ang ilan sa mga pinakamagagandang obra ni Tatay Himanggo. Bakas ang tibay at ganda ng bawat isa kahit gaano na katagal ang mga kutsilyong ito. Yung mga gawa po dito sa amin is fully handmade. Pinagtiyagaan po talaga yan, ma'am. As mentioned by Tatang Himanggo na yung isang blade is hindi lang niya tinatapos ng isang araw or dalawang araw. Binibigyan po talaga yan ng attention at panahon po. And then matyaga po talaga yung panday. Sa akin po, nakikita ko po yung sakripisyo ng isang panday. Gusto ko po na ma-preserve pa rin yung Ifugao blades namin para sa susunod na generations po ay makikita po nila kung paano, kung anong itsura ng isang Ifugao blade. Para kay Tatay Himanggo, ang paglikha niya ng mga patalim, hindi lang basta isang bagay na pinagkakakitaan o trabaho, kundi isang sining na bahagi ng kanilang kulturang natatangi sa kanilang tribo. Si 70 anyos na si Tatay Himanggo ngayon. Kung hindi niya maipapasa ang talento ng pagpapanday, mananatili na lang sa mga istante ang bakas ng sinaunang tradisyon. Hanggang kailan po kayo gagawa ng mga itak at kutsilyo? Ito dapat yung basi-basit na lang. Hindi ako kayang magmaso. Magmaso ako, 5 lang ang ganyan. Sakit naman dito. Hindi ko alam. Baka hindi ako kayang 1 taon. O ano kaya pa. Si Conrad ang ikalawang anak ni Tatay Himanggo.
Nung bata ka, pangarap mo rin bang maging panday katulad ni Papa mo o hindi? Hindi po, ma'am. Hindi ko nangarap na magpapanday kasi nakita ko nga mahirap. At saka sinusubukan ko na tumutulong sa kanya. Ang hirap talaga kaya pangarap ko mag-aral. Tsaka ayaw ko nang magpanday sana paglaki. Ayon kay Conrad, bukod sa mahirap ang pagpapanday, may isa pang dahilan kung bakit maraming kabataan ngayon ang hindi na pumapasok sa larangang ito. Yung mga iba, talagang kung dito lang sa amin, ang panday parang ano lang, hindi lahat sila tingin sa'yo mataas. Parang tingin sa'yo, panday ka lang. Saka mahirap pag ano ng pera yan eh. Makabuo ng kabuhayan. Mababa ang tingin sa inyo. Parang medyo mababa. Kung dati mahalagang alagad ng dato ang mga panday, sa pagpasok ng modernisasyon, unti-unting nawala ng saysayang kanilang talento. Kaya imbis na ipagpatuloy ang itinuro ng ama, lumuwas sa Maynila si Conrad para mangamuhan sa iba. Pero makalipas ang ilang taon, nang malaman niyang humihina na ang katawan ng kanyang ama, umuwi si Conrad para ipagpatuloy ang pamana ni Tatay Himanggo. Kung sa trabaho, marami naman pong pwedeng pagkitaan. Oo. Kaso lang, gusto ko na rin may pumalit din sa kanya Oo. na yun, may pumalit sa kanya gumawa ng mga itak. Bakit importante na may pumalit kay tatay? Para hindi naman po sana mawala yung yung inumpisahan niyang mga ganyang artist, yung Oo. pagka-artist niya. Oo. Di at least matutunan namin. Sa ngayon, patuloy na pinaghuhusay ni Conrad ang talento ng pagpapanday. Hangad niya na sana balang araw, mapahalagahang muli ang tradisyong pamana ng kanilang mga ninuno. Anong nararamdaman mo pag ganun? Yung kansyaw, sabi mo kanina kinakansyawan kayo. Oo, yun lang naman. Di para sa akin, okay lang na ganun. Wala namang problema doon kahit ganun pa ang tingin sa akin. Basta importante, gagawin ko yung mga gusto ko. Siyempre, kahit sino man siguro, ayaw nilang wala yung tradisyon na ganyan. Yung mga sinimulan ng mga sinaunang ano natin wag naman sanang mawala. Kasi importante yan Pero may pag-asa pa nga bang buhayin ang sinaunang kultura? Pagkatapos ni Conrad at Tatay Himanggo, may magtutuloy pa nga ba sa susunod na henerasyon? Sa isang maliit na sitio sa bayan ng Aguinaldo, isang pamilyar na tunog ang maririnig tuwing umaga. Pero pagpasok ko sa loob ng sitio, hindi matanda, kundi isang batang panday ang aking nakita. Sa edad na 14, si Eric ang pinakabatang panday sa bayan ng Aguinaldo. Noong nakaraang taon lang siya natuto, pero nakabubuo na siya ng mga simpleng itak at kutsilyo. Mahirap ba yung pagpapanday? Mahirap po eh. Yung kamay ko ganito. Yung napapasok ka at mainit. Pati yung mata mainitan Pati yung? Mata. Naiinitan pati yung mata. Opo. Yung mahulog yung yung bakal at mapasok. May dito sa kamay. Punta dito sa mga... Magkakapasok. Opo, ma'am. Oo. Siyempre,
masakit yun eh. So kapag napaso ka, ganyan, anong ginagawa mo? Siyempre, wala lang tiisin. Ayon sa tatay ni Eric, matagal nang nakalimutan ang pagpapanday sa kanilang lugar. Pero nang mangyari ang pandemya at walang makalabas ng tahanan, napilitan silang maghanap ng mapagkakakitaan. Binalikan ng mga taga rito ang sinaunang tradisyon, gaano man kabigat ang trabaho. Bakit kailangan mong tulungan si tatay sa pagpapanday? Para makiipon ng pera. Dahil, para saan yung pera? Sa mga pagkain at makakatulong sa pag-aaral ko. Ngayon, buong pamilya na ni Eric ang nasa negosyo ng pagpapanday. Si Eric at ang kanyang ama ang gumagawa ng itak. Si nanay naman ang naghahabi ng ratan. Kumpara sa mga obra ni Tatay Himanggo na hinasa na ng maraming taon, hindi pa kasing pulido ang mga itak na yari ni na Eric. Pero binibili na rin ito ng mga palengke at souvenir shops. Bukod sa pamilya ni na Eric, unti-unti na ring nanunumbalik ang interes sa pagpapanday sa karatig bayan ng Alfonso Lista. Nagmula sa angkan ng mga panday ang 80 anyos na si Tatay Odchina. Pero imbis na magpanday noon, mas pinili niya ang pagsasaka. Nang tumamlay ang kabuhayan sa pagsasaka, napilitan siyang bumalik sa pagpapanday. Wanti anusak nagpanday, wanti iala si bagas. Nagkumanak, awan nga ko. Maawanan ti iala si bini, ken abuno. So nagpanpandayak, dabas-basit, iala si bagas. Tatalim makayak, awan nga kapoy si ko. Ngayon itinutuloy na ito ng kanyang mga anak. Mga sundalo at pulis daw ang karaniwang umu-order ng itak sa kanila. Si Conrad naman patuloy na nagtuturo at naghihikayat ng mga taga-Banawe na muling yakapin ang tradisyon ng pagpapanday. Umaasa na sana sa pamamagitan ng pagtuturo, mananatiling buhay ang kultura ng kanilang mga ninuno. Pero sapat na nga ba ang pagpapasa ng kaalaman para maipagpatuloy ang sinaunang kultura? Bago namin lisanin ang Ifugao, tinanong ko ang batang si Eric ng kanyang mga pangarap. Nagulat ako sa aking narinig. Anong pangarap mo sa buhay? Maging pulis po, ma'am. Bakit ayaw mong maging panday? Bakit ang gusto mo pulis? Kasi paano magawa pag nakaaral ka paano mo gamitin? Kapag nakapagtapos ka na mag-aral, dapat may pangarap. Yung kasi pagpapanday, mahirap kasi yun Hindi pwedeng pangarap maging panday? Opo, ma'am. Naalala ko ang sinabi sa akin ni Conrad. Gustuhin man niyang ipagpatuloy ang nasimulan ng ama, kung mananatiling mababa ang pagtingin sa kanila, may saysay pa nga ba para ipagpatuloy ang sinaunang kultura? Sa unang tingin, madaling isiping karaniwang itak at kutsilyo lang ang mga ito. Pero higit sa tibay at talim, mahalaga ang kasaysayang dala ng bawat isang obra maestra. Isang kulturang pinatibay ng apoy. Isang tradisyong pinanday ng mahabang panahon. Isang natatanging yaman na ipinasa-pasa sa maraming henerasyon. Sayang kung hindi natin pahahalagahan. Sayang kung hahayaan nating kalimutan na lamang.
Sayang kung hindi natin susuportahan ang mga huling panday ng ating lipunan. Ako po si Cara David at ito po ang Eyewitness. Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa Eyewitness mga kapuso. Anong masasabi ninyo sa dokumentaryong ito? I-comment nyo na yan. Tapos mag-subscribe na rin kayo sa GMA Public Affairs YouTube channel.